Meron akong partner for, ongoing 10 years and then, kapag nag-aaya or mag-aaya ako sa kanya ng alam niyo na, parang hindi siya pumapayag. Hindi ko alam kung bakit gano'n. Meron akong ex before and then, pagka inaaya naman siya, pumapayag pero hindi ko alam bakit ito, umaabot pa kami ng ilang buwan bago may mangyari sa'min. Pagka nakakapag-start akong mag-open sa kanya kung bakit ayaw niya gano'n, ang sinasabi niya na pagod daw siya, stress sa work. So, ang ano ko is iniintindi ko siya pero sa part ko, bakit ako tinatanggihan, yung parang gano'n. Babae po ako, parang siyempre may pangangailangan din. Naghahanap din naman po ako ng lambing. Baka Mhm. mahanap ko yun sa iba, charot. Kinakabahan ka ba sa sarili mo na baka mahanap mo talaga siya sa iba? Yes, opo. Pero ayoko kasi ayoko ipa-feel sa kanya na gano'n. Pero siyempre umabot kami sa 10 years na siyempre mahal ko siya pero ayokong ipa-feel sa kanya na or sabihin na, "Sige 'pag ayaw mo baka sa iba ko na lang i-ano." Parang gano'n, ayoko po Mhm. ng gano'n. Yung partner ko is mahilig siyang magpahilot sa katawan niya. So Mhm. ako haplos-haplos dito, ganyan. Tapos hanggang umaplos na dun sa pinakababang part. And then once na na-touch ko na siya, sasabihin niya, "Eh, wag na 'yan, matutulog na ako." Sabi niya gano'n. So, 'Di ba kapag mahal mo, susunduin mo. Manunundo ka. Puwede rin namang manundot. Charot! Uy, darot. O di kaya naman, gagawin mo yung bagay na alam mong ikasasaya niya, ikaliligaya niya. You wanna satisfy your partner. Yung top secret call kagabi, ay, grabe. 10 years silang magjowa. Tapos, sa kasalukuyan, matamlay ang kanilang intimate life. Ano kayang dahilan? Pagod lang ba talaga ang dahilan? Kasama na ba dyan yung sawa? O pag nilalamig, baka may ibang nagpapainit? Ewan ko eh. Di ko talaga sure kung bakit ganun. As a woman, syempre kapag kumalabit ka, dapat meron ding mga labit sa'yo, diba? Magkakalabitan kayo kapag mahal niyo yung isa't isa. Tapos hindi palagi yun na kaya ng enerhiya. Meron lang talagang pagkakataon na mapapagod, pero dapat meron pa rin. Eh yung nangyari sa kanila parang ilang buwan na daw yung huli. Oh. Tapos sa loob ng isang buwan, isang beses na lang o kung hindi pa, wala pa. Wait, meron bang ganun talagang klaseng relasyon? Pero sabi daw nung iba, yung ibang nakapansin ng mga kasamahan niya sa trabaho, parang malambot daw yung jowa niya. Malambot o lumalambot, hindi na tumitigas. Ganun. Ang pangakakatawan. Ako. Well, anyway, nasa pag-uusap pa rin yan sa palagay ko. Yung mga ganong klaseng sitwasyon o problema ng isang nagmamahal sa isang relasyon. Feeling ko nasa masinsinang usapan. At hindi lang basta-basta dapat mag-usap kayo. Dapat nauunawaan o naiintindihan nyo rin yung isa't isa. Kasi magkaiba po yun. Yung pinakikinggan mo lang siya sa explanation niya, sa nararamdaman niya, dun sa nauunawaan at naiintindihan mo siya, natatagpuan mo siya kung nasa saan siya. Kasi ang posibleng mangyari kapag hindi na solusyonan ang problema at hindi na napakinggan ng bawat isa. Hiwalayan na to. Mabuti sana kung naghihiwalay tapos may bumabalik, 'di ba?
Tapos yun na pala yun, pagsubok lang yun sa isang relasyon. Pero paano kung hindi na talaga bumalik? Basta kapag may nawala, ang ibig sabihin nun, may kumuha. Na iba. Charot with the rot. Pero ito, nawala, pero biglang dumating ulit dito sa booth. Oh, mga ate to eh. Ate ko Trina, Cordero, at si ate Ana. Oh, in fairness naman, inate ko bigla yung mga nandito. Hindi, mga matatanda na itong mga to, naka-eyeglasses na eh. Alam niyo po, simula pumasok itong taong na to, hindi nawawala yung bisita ko dito sa loob ng booth. Sana gabi-gabihin niyo po, no? Pero ang request ko naman, sana gabi-gabi din po, may alay naman kayo. Yung kagabi, may alay. Ngayon, may alay ulit. Ay, bukas. Wala pala akong... Ay, nandito pala ako, pero 2 to 6 p.m. Mga estudyante yung guest ko. I mean, estudyante yung guest ko, so malamang walang alay yun kasi taghirap pa yun. Binibigyan pa ng baon ng magulang. So, aasa na lang po ako sa Lunes, ha? Sa Lunes po, okay po ako. Tumanggap ng alay. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi, magkakasama tayo ngayon hanggang alas 12 ng madaling araw. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocketera. At dahil Friday today, nako, favorite mo to eh. Wow! As in, favorite mo. Yung tipong lalabasan ka talaga ng ngiti sa iyong labi. Eto na nga po ang patikim ng SPG as in Super Pagganar Secret File. Sabi ng girlfriend ko, basta chubby, yummy. Oy, basta chubby, yummy. Sino pong naniniwala dito na basta chubby, yummy? O basta malaman, ay masarap panggigilan. Naniniwala ka ba doon, Kabisyo? Oo, kasi kapag may pinisil ka, 'di ba, pinisil-pisil mo, boom! Makapalang laman. Kumbaga pagkikiluhin mo, 'di ba, sagana, malinamnam. Oh. Iba na yung naisip na yun. Anyway, Kabisyo, abangan niyo po yan sa akin pagbabalik, kapiling ang inyong Basa Princess, DJ Rocketera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is SPG, as in Super Pagganar Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number